just want your body, body, body. I just want your body, only, only. Ako'y binagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga siya. Mag-hairnet ka, ma'am? Mag-hairnet po. Wag na po. White plains tayo? Sige. Ano pa yan? Eto, gawin na rin po yun, di ba, ma'am? Diretso lang. Okay. 169 lang po. Tama mo. Thank you po. Alright, ang ating first booking mga papi. Na-pick up natin siya sa may Luzon. Pupunta dito sa Ortigas. Solve na naman ang ating panggasolina mga papi. Meron na tayong panggas ngayong araw. So bago lahat mga papi, no, kamusta kayong lahat? Sana nasa maayos kayong kalagayan ngayon. At napakaganda ng panahon natin ngayon mga papi. Tingin ko hindi uulan ngayong araw. Kanina hang tanghali medyo may konting ambon, pero pagtapos nun init, sobrang init. Ngayon maliwalas din yung kalangitan, kaya hahataw tayo. Hahataw. Tingnan natin kung maganda ang pasok ng booking ngayong gabi. Pero sana magandang pasok ng booking. Anyways mga papi, no, welcome na naman sa ating panibagong vlog, sa panibagong hanap buhay natin kay Joyride. Sana samahan nyo ako ngayong gabi para ma-share ko sa inyo ang ganap-ganap sa buhay ng isang motor taxi rider ng Joyride. Alright, so wag na natin patagalin to mga papi, simulan na natin ang action. Let's go. So alright, pinasukan agad tayo ng pangalawang booking mga papi, papuntang Trinoma. Kunin na natin yan. Yun o, Sir Vincent, lalaki. Ang kanyang layo ay 500 meters lang mga papi. Ayos, malapit lang. What? Bro, what are you talking about, man? Alright, andito na tayo sa Trinoma. Grabe na talagang rush hour ngayon. Malili. Bayad na si boss via e-wallet, halagang 185 pesos. Alright, meron yan dito dahil nasa Trinoma tayo. Nag-uwi na yung mga tao. Nakahanap tayo ng booking dito. Saan ba tayo mag-aantay? Tara, let's go. Hanap tayo ulit panibagong booking natin mga papi. May bago tayong booking mga papi. 1.2 kilometers lang layo, 5 minutes lang ang travel time natin dito sa may likod ng Trinoma. Pinasukan agad tayo ng booking. Very good. Nice. Ayan na mo, Albertis North. Shady po. Okay po. Pero, palak na lang pa. Sir, yung bagyo pag-usap talaga dito? Alam ni kayo mahirapan. Alright, meron tayong 8.6 kilometers at 27 minutes of travel time papunta ng ano to, likod ng Batasan eh. So alright, hatid na natin si boss ngayon na. Okay. Sir, tanggalin ko. Yan sir. Yan. Ay. Meron pa. Sige pa. Okay sir. Ingat po. Thank you sir. Alright, nakatatlo na tayo mga papi sa loob ng 3 oras. Let's go. Hanap tayo ng panibagong booking natin. Alright mga papi, meron na tayong panibagong booking. Makalipas ang 7 minuto, meron na tayong booking agad-agad. Magandang booking to mga papi kasi isang magandang long ride to. Papunta siya ng Makati. Ang layo niya is 2.5 kilometers, 6 minutes travel time. Alright, let's go. Puntahan na natin si Madam Ma'am Jewel po. Kala ko kayo kanina. Yan na mama. Dito pa sa gilid. Ito mama, patak na lang pa. Punta ng Makati. Okay. Ingat po. Let's go. Alright mga papi, meron tayong 9 kilometers 19 kilometers pala. At 1 hour na biyahe papuntang Makati mula dito sa Luzon Avenue. Alright, let's do this. Okay po. Ingat po. Ano ma'am? Ano po? Okay, may harapan. Ayan, tagal na lang po. Okay. Okay na po. Thank you ma'am. Ingat po kayo. Alright.
May tip tayo na 6 pesos galing kay ma'am. Yun, ayos, complete na natin to. Pasukan na tayo ng ibang booking. Asan ka na? Antay muna tayo dito saglit mga papi. Baka dapuan tayo ng magandang booking dito. Maraming booking dito sa Makati. Baka makachempo tayo ulit ng long ride. Alright, dito nga pala tayo sa kanto ng Jupiter mga papi, kung saan maraming mga foreigner na nagpupunta sa mga club dito. No, yung mga umiilaw-ilaw na yan, puro club yan. Hanggang doon yan sa dulo. Wala tayong booking dito mga papi. 30 minutes na tayo. Tingnan muna tayo ng mga foreigner dito. Alright. Iyan oh. Oh, di ba? Dami nila. Alright mga papi, speaking of booking, may booking na tayo papuntang Pasay. 1.3 kilometers ang layo, 4 minutes ang biyahe. Papunta lang. Sabi ko nga Pasay. Gunggong! Pipick upin natin siya sa dito sa may Mandaluyong. Nasa boundary kasi tayo ng Makati saka Mandaluyong. Tatawid lang tayo sa kabilang tulay. Na, Mandaluyong na. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Ma'am Angeline pa. Gagamit kayo muna dito na lang po natin yan ma'am. Gusto niyo pa? O sige pa. Ayan. Ito ma'am. Patak na lang po. Ano pa yan? Thank you pa. Maluwag po ba? Maluwag. Okay na po. Sige po. Sige ma'am. Okay. Yun. Tara. Okay na po? Alright. Let's go to Pasay. Pasay. Alright. Bukas na naman yung mahiwagang ilaw dito sa Makati oh. Saan yan mga papi? Sa may tawag nito Gunggong! Nalimutan ko na tuloy. May bridge dyan na magandang spot Makati Bridge ba yun? Basta yun yun, may spot na maganda dyan. Rockwell yata, Rockwell. Doon pa. Ingat po. Ano ma'am? Ayan. Okay. Ano na ma'am, 132. Ano pa? Thank you po. Ayan, thank you ma'am. Alright, pang-anim na booking mga papi. Dito tayo ngayon sa Pasay. Yun mga papi, meron na tayong booking. Isang magandang booking na naman to mga papi, dahil long ride siya. Malapit lang yung pick up nya, per 100 meters lang. 2 minutes na travel time. Alright, punta na natin to. Papunta siya ng Cubao. Swerte naman. Kahit pa paano meron tayong magandang booking na nakukuha. Pet shop. Yes sir. Apo. Papunta po ng Cubao? Yes. Apo. Kuya, okay lang if may madaanan tayong security bank na ATM. Pwede ba tayo mag-stop? Okay, sige po. Pero kung wala namang security bank, kahit anong ATM na lang. Kahit ang ATM lang. Opo. Sige. Actually kuya, kung wala tayong madaanan, yung babaan mo na lang sa akin sa gateway. May mga ATM naman. Apo. Pero ideally, security bank. Sige po. Thank you. Okay. Ayos na po? Okay na po. Okay. Tama. Okay. Alright, papunta tayo ng Cubao mga papi. Let's go. Sir. Thank you po. Sige po. Ingat po. Salamat mo. Alright, solve na naman ang ating isang booking. Isang long ride na naman ang naganap mga papi. Pero nahihina ako, kailangan ko muna umihi. Mapupuno na yung pantog natin. Hanap tayo ng mawiwiwian. Wiwi time. Wow, ang ganda naman ng pailaw ni Mayor.
Pak ganun. It's the most wonderful time of the year. Gusto mo lang manahimik, ha? Stumbling, beer. It's the most wonderful time of the year. Ah, wait.